Magandang araw sa lahat ng tagapakinig dito sa Tamokski TV. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang batang tila pinagkaitan ng tadhana, ngunit nagtataglay ng talinong hindi kayang pantayan ng kahit sinong may edad na. Isipin nyo, isang 8 taong gulang na bata tatayo sa harap ng korte upang depensahan ng kanyang lolo na napagkamalang magnanakaw. Sa gitna ng tensyon at tawanan ng mga tao, may isang sikretong mabubunyag na yayanig sa buong bayan. Kakayanin kaya ng batang ito na labanan ang mga dambuhalang kalaban sa batas o masasadlak ang kanyang lolo sa rehas dahil sa isang pagkakamaling hindi nila ginawa? Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ay maaari po ba akong makahingi ng isang subscribe at like sa kwentong ito? At sana po ay dumating sa inyo ang napakalaking blessings. Kaya hindi ko na po patatagalin ang ating kwento at simulan na po natin. Sa isang maliit at payapang bayan ng San Roque, naninirahan ang maglolong Carlo at Richard. Si Lolo Carlo ay isang matapat na hardinero sa mansyon ng mga De La Vega, habang si Richard naman ay isang batang madalas makikitang nakaupo sa ilalim ng puno. Hindi naglalaro ng Jolens, kundi nagbabasa ng mga makakapal na libro. Ngunit isang hapon, ang katahimikan ng kanilang buhay ay binalot ng tunog ng sirena ng pulis. Sandali lang po, Sarhento. Hindi ko po alam ang sinasabi nyo. Wala akong kinuha. Nagdidilig lang ako ng mga halaman kanina. Ngunit hindi nakinig ang mga otoridad. Isang mamahaling kwintas na nagkakahalaga ng milyon-milyon ang nawawala sa silid ni Doña Victoria. At ang tanging nakita sa CCTV na labas-masok sa pasilyo ay walang iba kundi si Lolo Carlo. Wala nang palipaliwanag pa, matanda. Ang ebidensya ay malinaw pa sa sikat ng araw. Ikaw lang may akses sa bahaging iyon ng mansyon. Sa presinto ka na magpaliwanag. Doon mo bilangin ng mga rehas na pagtataguan mo sa mahabang panahon. Habang anihila si Lolo Carlo ng mga pulis, mabilis na tumakbo ang batang si Richard. Hawak niya ang isang maliit na notebook at isang lumang ploma. Hindi siya umiiyak. Sa halip, ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa determinasyon. Bitawan niyo ang lolo ko! Walang warrant of arrest na ipinakita. At ang sinasabi niyong CCTV footage ay circumstantial evidence lamang hanggat hindi napapatunayang walang foul play o editing na nangyari. Natigilan ang lahat. Napalingon si Atty. Luis sa maliit na bata na halos hanggang baywang lang niya ang laki. Isang mapang-uyam na tawa ang kumawala sa malaking boses ng abogado. Aba, tingnan mo nga naman. Isang paslit na marunong magsalita ng terminong pangbatas. Bata, umuwi ka na lang at maglaro ng putik. Ang batas ay para sa mga matatanda at may pinag-aralan, hindi para sa mga batang amoy gatas pa. Ang batas po, Atty. Luis, ay hindi base sa edad kundi sa katotohanan. Kung sa tingin nyo ay madadala nyo ang lolo ko sa pananakot, nagkakamali kayo. Ako ang tatayong abogado niya. Nagtawanan ang mga osisero. Sino ba naman ang maniniwala ng isang 8 taong gulang na bata ay kaya makipagsabayan sa isang batikang abogado? Dinala si Lolo Carlos sa kulungan. Doon, dinalaw siya ni Richard. Ang rehas na bakal ang namagitan sa kanila. Apo, wag mo na akong intindihin. Wala tayong pera para sa tunay na abogado. Tanggapin na lang natin ang kapalaran natin. Mahirap lang tayo, Richard. Sa mundong ito, ang mahirap ay laging talo. Lolo, makinig po kayo sa akin. Noong itinuro nyo na sa akin ang pag-aalaga ng halaman, sabi nyo, kahit gaano kaliit ang bini, basta tamang pag-aalaga, kaya nitong buhatin ng lupa para sumibol. Hindi tayo talo, Lolo. May nakita ko sa CCTV na hindi nila napansin. May isang anino na hindi tugma sa kilos ninyo. Napatitig si Lolo Carlos sa kanyang apo. Nakita niya ang isang bagay na matagal nang nawala sa kanya. Pag-asa. Pero hindi alam ni Richard na ang kalaban nila ay hindi lang si Atty. Luis, kundi isang mas malalim na sabwatan sa loob mismo ng mansyon ng mga De La Vega. Habang nag-aanda si Richard para sa unang pagdinig,
Isang gabi ay may kumatok sa kanilang maliit na dampa. Isang itim na sasakyan ang nakaparada sa labas. Bata, tayong magulang lang. Huwag mo nang ituloy ang kahibangan mo sa korte bukas. May mga bagay na mas mabuting manatiling nakabaon. Heto ang pera. Kunin mo ito at umalis na kayo sa bayang ito. Pagkatapos makulong ng lolo mo. Ang katotohanan po ba'y binibil na rin ngayon, attorney? Pasensya na po, pero mas mahal po ang dangal ng lolo kaysa sa nakaplastik yung pera. Magkita tayo sa korte bukas. Siguraduhin niyo pong maayos ang kurbata ninyo dahil baka malula kayo sa taas nang itatalo ng kasong ito. Nagngit-ngit sa galit si Atty. Luis. Hindi niya akalain na isang bata lang ang magpapahiya sa kanya. Ngunit sa likod ng tapang ni Richard, may isang tanong na gumugulo sa kanya. Nasaan ang nawawalang kwintas? At bakit ang mismong security guard na kumuha ng video ay biglang nawala? Dumating ang araw ng paglilitis. Ang courtroom ay puno ng mga tao. Ang lahat ay gustong makita ang batang abogado. Pumasok si Richard na suot ang isang malaking barong na halatang hiniram lang at tinupi ang mga manggas. Umupo siya sa tabi ni Lolo Carlo. Is the defense ready? Sabi ng judge. Ready, Your Honor. Nagsimula ang tensyon. Iniharap ni Atty. Luis ang unang testigo, ang mayordoma ng mansyon. Ngunit bago pa man makapagsalita ang testigo, itinaas ni Richard ang kanyang kamay. Your Honor, bago po magsimula ang cross-examination, nais ko pong maggain ng motion to quash laban sa pangunahing ebidensya ng prosecution. Ang CCTV footage po ay hindi original copy, kundi isang edited version na tinanggalan ng 15 segundo sa timestamp. Nagbulungan ang mga tao. Namutla si Atty. Luis. Paano nalaman ng isang bata ang tungkol sa timestamp? Anong meron sa 15 segundo na iyon na pilit itinatago ng mga mayayaman? Dito na magsisimula ang totoong laban. Malalampasan kaya ni Richard ang mga technical na pasikot-sikot ng batas? O gagamitin ni Atty. Luis ang kanyang kapangyarihan para tuluyang patahimikin ang bata? Sino ang totoong kumuha ng kwintas? At ano ang kinalaman ng isang lumang literato na nakatago sa loob ng libro ni Richard? Ang loob ng korte ay binalot ng bulungan. Ang huwes ay napasandal sa kanyang upuan habang matamang tinitingnan ang 8 taong gulang na si Richard. Si Atty. Luis naman ay tila nabulunan sa sariling laway. Pilit na inaayos ang kanyang kurbata na biglang sumikip sa kanyang leeg. Objection! Your Honor, this is preposterous. Ang batang ito ay nag-iimbento lamang ng mga technical na detalye para lituhin ng korte. Ang CCTV footage ay dumaan sa aming IT experts at napatunayang authentic. Order in the court. Richard, may ebidensya ka ba para patunayan na ang footage ay na-edit? Opo, Your Honor. Kung susuriin niyo po ang itaas na bahagi ng screen sa timestamp, 2:14 PM, makikita niyo po ang isang insekto. Isang langaw na dumapo sa lens ng kamera. Sa eksaktong 2:14 at ilang segundo, ang langaw ay biglang nawala at napunta sa kabilang bahagi ng screen. Imposible pong lumipad ang langaw sa bilis na iyon nang walang transition. Ibig sabihin, may pinutol na ilang segundo kung saan ang anino ng totoong kumuha ay dumaan. Napanganga ang lahat. Maging ang mga pulis na bantay ay napatingin sa screen. Sinuri ng huwes ang footage at gaya ng sinabi ni Richard, ang langaw ay tila nag-teleport. Isang malaking butas sa ebidensya ng prosecution. Apa, paano mo napansin ang ganoong kaliit na bagay? Lolo, itinuro niyo po sa akin na sa pag-aalaman, kailangan tingnan pati ang pinakamaliit na uod sa ilalim ng dahon. Ganon din po ang batas. Ngunit hindi pa patalo si Atty. Luis. Alam niyang kailangan niyang bawiin ang momentum. Iniharap niya ang kanyang star witness, si Luisito, ang head of security ng mansyon. Your Honor, tinatawag ko si Ginoong Luisito sa witness stand. Siya ang nakakita mismo kay Lolo Carlo na lumalabas sa kwarto ni Doña Victoria na may dalang pulang supot
Umupo ang isang lalaking may malaking katawan at madilim ang tingin. Si Luisito. Ang boses niya ay kasing bigat ng kanyang mga akbang. Opo, Your Honor. Nakita ko matandang iyon. Hawak niya ang supot at halatang kabado siya. Pinigilan ko siya pero tumakbo siya papunta sa quarters niya. Nakita ni Richard ang panginginig ng mga kamay ni Lolo Carlo. Alam niyang nagsisinungaling ang saksi. Tumayo si Richard para sa cross-examination. Lumapit siya sa witness stand. Isang maliit na bata sa harap ng isang higante. Mang Luisito, sabi niyo po ay nakita niyo si Lolo na may dalang pulang supot sa ganap na 2:00 ng hapon, tama po ba? Oo, bata. Kitang-kita ng dalawa kong mata. Pero Mang Luisito, ayon po sa daily logbook ng gate na nakuha ko po sa tulong ng isang kaibigan, 2:00 po ay oras ng inyong break time at ayon sa logbook, kayo ay nasa kantin na nasa kabilang dulo ng mansyon. Paano niyo po nakita si Lolo kung ang distansya ng kantin papunta sa kwarto ni Doña Victoria ay aabutin ng 5 minutong takbo? Baka nagkamali ako ng tingin sa oras. Pero sigurado ako, siya yun. Isa pa pong tanong, sabi niyo po ay tumakbo si Lolo Carlo. Your Honor, nais ko pong ipakita ang medical certificate ni Lolo. Si Lolo Carlo ay may severe arthritis sa parehong tuhod. Hindi po niya kayang tumakbo kahit pa may humahabol sa kanyang aso. Mang Luisito, sino po ba talagang nakita niyo? O sino po bang nag-utos sa inyong sabihin ang kwentong ito? Objection! Badgering the witness. Your Honor, ang batang ito ay namemersonal na. Aberold, hayaan nating sumagot ang saksi. Ngunit bago pa makasagot si Luisito, isang malakas na kalabog ang narinig sa pintuan ng korte. Pumasok ang isang babaeng nakasuot ng itim. Umiiyak at tila takot na takot. Siya ang asawa ni Luisito. Luisito, tama na. Huwag mo nang ituloy ito. Ang anak natin, nawawala ang anak natin. Nagkagulo sa loob ng korte. Napatayo si Luisito. Ang kanyang malaking boses ay naging paos na sigaw. Ano? Sabi nila po, protektahan nila ang pamilya ko kung ituturo ko matandang yon. Natahimik ang lahat. Isang aminan, isang sabuatan. Napatingin si Richard kay Attorney Luis na ngayon ay tila nais na maglaho sa kinauupuan. Ngunit laking gulat ng lahat nang biglang tumayo ang isang lalaki mula sa likuran. Ang anak ni Doña Victoria, si Don Ricardo. Your Honor, mukhang may malaking pagkakamali rito. Ngunit ang batang iyan ay hindi dapat nakikialam sa mga bagay na hindi niya naiintindihan. Ang kwintas ay nawawala pa rin at hanggat hindi yun nahahanap, ang matanda pa rin ang sospek. Don Ricardo, alam ko po kung nasaan ang kwintas at alam ko rin po kung bakit niyo gustong ipakulong si Lolo Carlo. Hindi po ito tungkol sa kwintas lamang, kundi tungkol sa lupang kinatitirikan ng bahay namin na ayaw ninyong ibigay sa amin kahit bayad na ito ng namayapa akong ama. Isang matinding twist, ang kaso ng pagnanakaw ay isa lamang palang pakana para mapaalis ang maglolo sa kanilang lupa. Pero nasaan nga ba ang kwintas? Habang nagkakagulo ang lahat, may napansin si Richard sa bulsa ni Attorney Luis. Isang kinang na hindi dapat naroon. Your Honor, bago po matapos ang sesyon na ito, maaari po bang hilingin na kapkapan ang lahat ng nasa loob ng silid na ito? Dahil ang magnanakaw ay hindi lumabas ng mansyon. Ang magnanakaw ay kasama niyo sa bawat pag-uusap. Sino ang tinutukoy ni Richard? Si Attorney Luis ba? O ang mismong security guard? At ano ang gagawin ni Richard ngayong pati ang kanyang buhay ay nasa panganib na dahil sa pagbubunyag ng sikreto ng mga De La Vega? Ang hamon ni Richard na kapkapan ang lahat ay nagdulot ng kaguluhan. Nanlaki ang mga mata ni Attorney Luis at mabilis na itinago ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa. Ang huwes na nagsisimula ng maniwala sa bata ay nag-utos ng isang pansamantalang reses. Huwag ka masyadong kampante, bata. Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo. Ang katalinuhan,
ay walang silbi kung wala kang buhay para gamitin ito. Ang katotohanan po, attorney, ay parang tubig. Kahit gaano nyo pigilan, gagawa at gagawa yan ng daan para lumabas. Bakit po kayo pinagpapawisan? Malamig naman po ang aircon dito. Habang nasa recess, mabilis na hinila ni Richard si Lolo Carlo sa isang sulok. Ngunit bago pa sila makapag-usap, isang lalaking naka-jacket at naka-bonnet ang lumapit sa kanila. May hawak itong sobre. Sino ka? Anong kailangan mo sa amin? Makinig kayo. Hawak nila ang asawa at anak ni Luisito. Kung hindi nyo ititigil ang pagbubunyag sa korte, hindi lang ang lolo mo ang makukulong, Richard. Mawawala rin ang kaisa-isang ebidensya na maglilinis sa pangalan nyo. Iniabot ng lalaki ang sobre at mabilis na naglaho sa karamihan. Pagbukas ni Richard, nakita niya ang isang resibo ng sanglaan. Isang resibo na may petsang bago pa man mangyari ang nakita sa CCTV. Ang nagsangla, walang iba kundi si Don Ricardo, ang anak ni Doña Victoria. Lolo, hindi niyo po kinuha ang kwintas dahil matagal na itong wala sa mansyon. Isinangla ito ni Don Ricardo para pambayad sa kanyang utang sa sugal at ginamit lang kayong scapegoat para makuha ang insurance money at ang lupa natin. Ngunit bago sila makabalik sa korte, hinarang sila ni Atty. Luis sa hallway kasama ang dalawang bodyguard. Ang malaking boses ni Luis ay umalingaw-ngaw at puno ng pananakot. Ibigay mo sa akin ang sobrang yan, Richard. Huwag mong pilitin na saktan namin ang lolo mo rito mismo sa loob ng gusaling ito. Subukan niyo po, attorney. Alam niyo po ba na ang hallway na ito ay may live audio recording para sa security? Lahat ng sinasabi niyo ay naririnig sa guardhouse. Natigilan si Luis. Napatingin siya sa kisame. Naghahanap ng mic, ngunit wala siyang nakita. Ngumiti si Richard, isang bluff, isang simpleng laro ng isip na natutunan niya sa mga libro. Habang nalilito ang abogado, mabilis na tumakbo si Richard pabalik sa loob ng courtroom. The court is now back in session. Richard, meron ka bang gustong ipakita? Opo, Your Honor. Nais ko pong tawagin muli sa witness stand si Don Ricardo de la Vega bilang isang hostile witness. Nagulat ang lahat. Si Don Ricardo, ang pinakamayamang tao sa bayan, ay uupo sa witness stand. Padabog na umupo ang Don. Ang kanyang malalim na boses ay puno ng pagkamuhing nakatitig sa bata. Ano na naman kaibangan ito? Nag-aaksaya tayo ng oras sa isang batang naglalaro ng abogado. Don Ricardo, pamilyar po ba kayo sa sanglaan sa kabilang bayan? Yung Aguila Pawn Shop? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Bakit ako pupunta sa ganong klaseng lugar? Kasi po, Your Honor, hawak ko rito ang resibo ng isang diamond necklace na isinangla noong nakaraang buwan. Ang lagda rito ay tugma sa lagda niyo sa mga dokumento ng lupa namin. At ang mas nakakagulat, ang kwintas na sinasabi niyong ninakaw ni Lolo Carlo noong Martes ay nasa loob na ng vault ng sanglaan simula pa noong isang buwan. Parang pinasabugan ng bomba ang loob ng korte. Ang mga tao ay nag-ingay. Si Lolo Carlo ay napahikbi sa tuwa, habang si Don Ricardo ay napasigaw sa galit. Peke ang resibong yan! Ninakaw mo yan! Paano magiging peke ang isang bagay na hindi niyo naman pala alam, Don Ricardo? At paano ko ito mananakaw kung ayon sa inyo ay wala kayong kinalaman sa sanglaan? Natrap si Don Ricardo sa sarili niyang salita. Ngunit sa gitna ng tagumpay ni Richard, biglang namatay ang mga ilaw sa loob ng korte. Isang malakas na kalabog ang narinig at isang sigaw ng bata ang umalingaw-ngaw sa dilim. Richard! Richard! Nasaan ka? Nang bumukas ang ilaw, wala na si Richard sa kanyang upuan. Ang tanging naiwan ay ang kanyang lumang notebook na punit-punit at ang sobrang hawak niya kanina na ngayon ay wala ng laman. Sino ang dumukot kay Richard? Kaya bang ituloy ni Lolo Carlo ang laban kung wala ang kanyang munting manananggol? At ano ang gagawin ni Atty. Luis ngayong nabunyag na ang baho ng kanyang kliyente?
Sa muling pagbukas ng mga ilaw sa korte, ang lahat ay nagkagulo. Ang upuan ni Richard ay bakante na at ang tanging naiwan ay ang kanyang tsinelas na naiwan sa sahig. Si Lolo Carlo ay napagulgol. Ang kanyang malalim na boses ay naging paos na sigaw ng pagkaalala. Richard! Ang apo ko! Nasaan ang apo ko? Your Honor! Kinuha nila ang apo ko! Si Atty. Luis ay kunwari ay naguguluhan din. Ngunit may mapaglarong ngiti sa kanyang mga labi. Si Don Ricardo naman ay kalmado na muling umupo. Tila alam na ang mangyayari. Ang huwes ay agad na nag-utos ng lockdown sa buong gusali, ngunit tila huli na ang lahat. Habang nasa loob ng isang madilim na bodega, nagising si Richard. Nakatali ang kanyang mga kamay. Ngunit ang kanyang isip ay nananatiling matalas. Sa harap niya ay nakatayo si Carlo, ang misteryosong lalaki kanina na nagbigay ng sobre na ngayon ay may hawak na baril. Masyado kang matalino para sa isang bata, Richard. Sabi ko naman sa iyo, huwag mo nang ituloy ito. Ngayong wala nang resibo. Wala na kayong laban sa lolo mo. Akala niyo po ba'y ganon ako kahina? Ang resibong kinuha niyo, kopya lang yun. Ang tunay na ebidensya ay hindi papel, kundi isang audio recording na kasalukuyang naka-upload sa isang cloud storage na nakaset na mag-public sa loob ng isang oras kung hindi ko mailalagay ang password. Nagulat ang lalaki. Hindi niya akalain na ang isang 8 taong gulang ay pamilyar sa teknolohiya ng cloud storage. Habang nagtatalo sila sa loob ng korte, isang hindi inaasahang tao ang tumayo para magsalita. Ito ay si Atty. Luis. Ngunit hindi para mag-usig, kundi dahil sa takot. Your Honor, may nais akong isurrender. Hindi ko na kayang sikmurain ito. Si Don Ricardo, siya ang nag-utos na dukutin ang bata. Natatakot ako para sa buhay ko. Pero mas natatakot ako sa pwedeng mangyari sa batang iyon. Isang malaking twist ang nangyari. Ang mismong abogado ng kalaban ay bumaliktad dahil sa konsensya o marahil dahil alam niyang lulubog ng barko ni Don Ricardo. Ibinigay ni Atty. Luis ang lokasyon kung nasaan si Richard. Mabilis na rumesponde ang mga pulis kasama si Lolo Carlo. Sa bodega, sinusubukan ni Carlo na pilitin si Richard na ibigay ang password. Ibigay mo sa akin ang password. Kung hindi, hindi mo makikita ang lolo mo. Ang password po ay katotohanan. Subukan niyo pong i-type. Pero babala lang, sa oras na i-type niyo yan, ang GPS location ng cellphone niyo ay direktang ipapadala sa National Bureau of Investigation. Sa sobrang taranta ng lalaki, hindi niya alam kung maniniwala siya sa bata. Sa sandaling iyon, bumagsak ang pinto ng bodega. Pumasok ang mga pulis. Richard! Apo! Nagkaroon na maikling habulan. Ngunit mabilis na nadakip si Carlo at ang mga kasama nito. Niyakap ni Lolo Carlo si Richard ng maigpit. Ngunit ang laban ay hindi pa tapos. Bumalik sila sa korte para sa final na hatol. Doon, iniharap ni Richard ang kanyang huling alas. Hindi pala cloud storage ang tunay na alas, kundi ang mismong cellphone na nakuha niya kay Atty. Luis noong nagkabanggaan sila sa hallway. Your Honor, sa cellphone na ito ni Atty. Luis, nakarecord ang usapan nila ni Don Ricardo kung paano nila pinlanong pagnanakaw sa sariling kwintas ni Doña Victoria para makuha ang insurance money na gagamitin pambayad sa utang sa kasino. At narito rin ang utos na patayin ang sino mga adlang sa pagkuha ng lupa namin. Natahimik ang buong korte. Si Don Ricardo ay napasandal na lamang. Wala nang masabi. Ang ebidensya ay hindi na matatawaran. Ngunit sa gitna ng tagumpay, may isang huling revelasyon na gigising sa lahat. The court finds Lolo Carlo not guilty of all charges at ipinag-uutos ang agarang pag-aresto kay Don Ricardo de la Vega at Atty. Luis. Sandali lang po, Your Honor. May isa pa po akong gustong sabihin. Ang kwintas na isinangla, hindi po yun ang tunay na kwintas. Ang tunay na kwintas ay matagal na pong ibinigay ni Doña Victoria sa aking lolo bago siya mamatay.
bilang pasasalamat sa tapat na paglilingkod. Ang isinangla ni Don Ricardo ay peke na siya mismo ang nagpagawa. Nagkatinginan ang lahat. Ibig sabihin, ang lahat ng gulo ay nagsimula sa isang peking alahas. Pero nasaan ang tunay na kwintas? Tumingin si Richard kay Lolo Carlo at ang matanda ay dahan-dahang ngumiti. May isang lihim na silang dalawa lang ang nakakaalam. Ano ang gagawin ni Richard sa tunay na kwintas? Mapupunta ba ito sa kanila o ito turn over sa gobyerno? At ano ang kapalaran ng ating munting abogado ngayon na napatunayan niya ang kanyang galing? Ang loob ng korte ay tila nabalot na may wagang katahimikan matapos ibunyag ni Richard na ang isinanglang kwintas ni Don Ricardo ay peke. Ang lahat ay nakatingin kay Lolo Carlo, naghihintay ng kumpirmasyon. Ginoong Carlo, totoo ba ang sinasabi ng iyong apo? Saan naroon ang tunay na kwintas ni Doña Victoria? Your Honor, totoo po. Bago pumanaw ang Doña, tinawag niya po ako. Alam niyang sakim ang kanyang anak at uubusin ito ang kayamanan ng pamilya sa sugal. Ibinili niya sa akin ang tunay na kwintas. Hindi para sa akin, kundi para magsilbing pundo sa pagpapatayo ng isang orphanage sa ating bayan. Inilabas ni Lolo Carlo ang isang maliit at kupas na pitaka mula sa kanyang bulsa. Sa loob nito ay isang kwintas na nagniningning sa ilalim ng ilaw ng korte. Isang liwanag na hindi kayang tapatan ng anumang imitasyon. Ito ang alas ni Lolo. Kaya po, Your Honor, ang paratang na pagnanakaw ay walang basihan dahil ang mismong may-ari ang nagbigay nito sa aking lolo. Si Don Ricardo ang totoong nagnakaw. Nagnakaw siya ng tiwala. Nagnakaw siya ng ebidensya at tinangka niyang nakawin ang aming kinabukasan. Wala nang nagawa si Don Ricardo kundi ang mapayuko habang pinupusasan siya. Si Attorney Luis naman ay tuluyan ang natanggalan ng lisensya dahil sa pakikipagsabwatan sa krimen. Ang korteng ito ay naglalabas ng pinal na desisyon. Ang lahat ng kaso laban kay Carlo ay formal nang ibinabasura. Ipinag-uutos din na ibigay ang orihinal na titulo ng lupa sa pamilya ni Richard dahil napatunayang bayad na ito noon pa man. At ang tunay na kwintas ay turn over sa isang foundation gaya ng hiling ng pumanaw na Donya. Isang malakas na palakpakan ang umalingaw sa loob ng korte. Nagyakap ang maglolo sa gitna ng mga flash ng kamera ng mga media na natimbrihan ang tungkol sa batang abogado. Paglabas nila ng korte, hinarang sila ng mga reporter. Richard, anong masasabi mo sa iyong tagumpay? Marami ang nagsasabing ikaw ang pinakabatang henyo sa batas sa ating bansa. Hindi po ito tungkol sa pagiging henyo. Tungkol po ito sa pagbabasa at pakikinig. Sabi po kasi ng lolo ko, ang taong nakikinig sa katotohanan, kahit gaano pa kaliit ang boses nito, ay hindi maliligaw sa landas. At sa mga bata pong gaya ko, huwag po kayo matakot magsalita kung alam ninyong kayo ang nasa tama. Lumipas ang ilang buwan. Ang dampa ni na Lolo Carlo at Richard ay naging isang simple ngunit maayos na bahay. Sa tulong ng mga taong nabigyan ng inspirasyon sa kanilang kwento, nakapag-aral si Richard sa isang prestiyosang eskwelahan sa ilalim ng pool scholarship. Isang hapon, habang nagdidilig ng halaman si Lolo Carlo, tinawag siya ni Richard. Lolo, tingnan niyo po ito. May bago po akong libro tungkol sa constitutional law. Apo, dahan-dahan lang. Baka bukas ay maging Chief Justice ka na niyan. Pero tandaan mo, Richard, kahit gaano man kataas ang maabot mo, manatili kang nakatapak sa lupa. Opo, Lolo. Hindi ko po kakalimutan na ang tunay na lakas ng batas ay wala sa mga pahina ng libro, kundi sa puso ng taong nagpapatupad nito ng may katarungan. At dito nagtatapos ang ating kwento. Isang batang naging boses ng mga naapi at isang lolong naging pundasyon ng katapatan. Napatunayan nila na sa harap ng tunay na katarungan, walang maliit o malaki, walang mahirap o mayaman. Dahil ang katotohanan ay laging nananaig. Sana ay nagustuhan nyo ang ating kwento dito sa Tamoxki TV. Huwag po nating kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspired na mga kwento.
So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamoxki TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga kwento. Thank you and God bless you all. Peace out.